Hi guys! Welcome sa aking YouTube channel. So kung first time mo, please subscribe my YouTube channel para lagi kang updated. Okay, so yung pag-uusapan natin ngayon is tungkol sa Amarah Rejuvenating set. So ano po bang meron doon? Yung Amarah set po is meron na po siyang kojic acid soap, toner, rejuvenating night cream, tsaka sunblock cream. So, paano po ba siya gamitin? Kapag kagising nyo po, based sa experience ko, every morning, pagkagising, pag maghihilamos, ito po yung ginagamit kong sabon. And after maligo, ito din po yung ginagamit kong sabon kapag naliligo pang sa face natin. After po maligo, kapag pupunasan natin yung mukha natin kapag dry na siya, maglalagay tayo ng toner kahit na hindi masyadong madami ilagay natin para safe po talaga siya. So, maglalagay tayo ng kahit small amount or kahit na medyo madami onte sa bulak po. Tapos, ilalagay po natin, ipapahid natin sa face natin. Kapag medyo dry na po ng konti, lalagyan po natin yung face natin ng sunblock cream. So, yung sunblock cream po is nakakatulong to para hindi po masunog masyado yung mukha natin. Based sa experience ko, kahit natirik po yung araw, kahit na bilad ka sa araw, hindi po nasusunog yung face mo. Ayan po siya. So, yun. Ito po yung ginagamit ko, Amarah. Tapos, pagka night po, bago po tayo matulog, syempre maghihilamos po tayo. Etong sabon po ulit yung gagamitin natin. Magto-toner po ulit tayo after po ng rejuvenating toner. After po nyan is, ito naman po yung ilalagay natin sa mukha natin. Kukuha po tayo ng patak, ganyan, and then, papahid po hanggang leeg. So, anong kulay po ba? Yung sunblock cream po is color pink. Color pink po siya. Tapos, yung pang night cream naman po is kulay yellow. Color yellow po siya yung night cream. So, ito po is bawas na po kasi ginagamit ko po siya. So, super effective po niya. Effective po talaga siya. As in promise, kahit na 7 days use pa lang, parang nag-glass skin ka na. Parang nag-glass skin talaga yung face mo. Super ganda po ng effect niya. So, yun. Sa mga magta-try po, tapos medyo nag-aano po kung baka hindi effective sa kanila, baka magsusugat, ganyan. Hindi naman po, super safe naman po siya, all goods naman po. So, pwede niyo po siyang gamitin. Okay, so, sa mga gusto pong mag-try ng Amarah Rejuvenating Set, so mag-try na po kayo. Ganito po talaga yung effect niya, promise. Hindi po siya basta-bastang na. Nag-try din po ako na mag-stop mag-use ng Amarah siguro 1 to 2 months. Pero on the first month po, hindi pa po siya nag-feed yung effect niya. Ganyan pa rin po. Pero on second month po, medyo nangingitim-itim na ulit siya. Bumabalik na yung dati mong color. Hindi. Medyo nasusunog-sunog siya kasi diba exposed ka masyado sa araw. Ganyan. Kaya pag continuous mo siya ginagamit, nami-maintain niya yung ganitong yung pagiging makinis ng mukha mo. So, kung nagtatanong din po yung may mga pimples po, nakaka-dry po siya. Sa experience ko po kasi dati, medyo madami po akong pimples. Tapos nung gumamit po ako, nagda-dry po siya dahil po dito sa toner niya po. Pag pinapahid niyo po siya, medyo mahapdi po dun sa may mga pimples banda. Pero nakaka-dry po talaga siya. And madali pong matanggal yung mga pimples nyo. Ayan po. Try niya na po. Thank you for watching.